Uy, mega mega love shoutout kapatid. Yosis. Yun, batang pasaway, mega love shoutout. May jacket ka na kapatid. Parang sounds. Ay, mali pala. Ay, nako. Ikaw ang binibini na ninanais ko, Yun, ayun. binibini ko. Ngayong araw po sa inyong lahat. Late na po si host nag-LS. Busy lang na busy lang. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay ka nito. Hubog mong iyong katawan ay nakakatulala. Gusto ng iyong matay tanang napakaganda. Di matatawaran kahit pa magdamagan. Itong titigan, di ko ito pagsasawaan. Binubuhat mo ang ating pakiramdam. Hindi ko ito ikaw ang nagpagaan. Tayo ay nagkaway at nagkayamutan. Ngunit walang umawat kaya. DJ Joy! Parang love, salamat. Ang aking binibini. Salamat kapatid Ulysses. Kaka-start ko lang kapatid. Late na ako galing ang sa clinic, nagpa-check up. Ikaw ang binibini na Yan, MJ Cute, mega love shoutout. marikit na Kumusta ka na MJ ha? Ngayon ka lang nakapasyal ulit ha. sa ating mundo. Kasi ngayon lang ako nag-LS. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Yun, damapya kapatid, mega love shoutout kapatid. Anong balita dyan? Noise. Shikina Zippy, hello po, good people, New Year. New Year. Kapatid, may jacket ka na, thank you for coming ha. Pwede ka na makapaglapag ng bahay mo dyan. At makapag-start na ng dikitan, kaka-start na po ni host. Ikaw ang pagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay Ito host, hindi pa, ay, tandaan lang, huwag mag-alala, mag-imamuni ka rin na, AMG. Ang pagpumuni ay hindi minamadali. Oh, isang buwan at saka, isang buwan at, 1 month and 2 weeks. 1 month and 2 weeks rin. 1 month. Full pack na po ako sa iyo, host. Magbakas ka kapatid, magbakas ka kapatid. Yun, Jill Anden. Thank you sa pagpatam sa kapatid ha. a piece for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Salamat. Sabi ni nanay, gwapo daw ako eh.
Jonel Sagayno na. Di. Ayun, Papa J, kumusta ka na? Kumusta ka na? Oo, nandito kami sa, sa downtown. Okay, nakalipat na rin kami dito sa dalawa kasi bahay ng aking misis. Itong bahay ng pamilya nila to eh. Tapos yung doon sa Bukid, doon kami nung dati. Eh, malapit na kasi mga anak yung misis ko, kaya nandito muna kami. Wala kasi nakatira dito. Baka ano lang kami, bro. Mix. Flow. Uy, Jilan, talagang Thank you kapatid sa pagpamember ha. Jilan, may I know your add mo ako sa aking Facebook. Sa aking Facebook kapatid ha. Mamaya piplay kita, baka bibigyan din kita ng ating mga banana ha. Jonel Sagayno remix. I'm clumsy, my head's a mess, 'cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart's pumping. Salamat! Kapatid, i-add mo ako sa aking Facebook. Yung pong aking Facebook ay Neverview Bernard. I'm stepping on buildings, cars, Salamat. touch the sky. I'm 10 feet tall. Ay, hindi ko pa pala na-share. Sagit lang, share ko muna kapatid. Para darami tayo. DJ Jonel Sagayno remix. At malapit mga anak kasawa. Oo, Kaya supposed to be, yung mag-ilis po ako ng alas 2. Yung regular time ko talaga mag-ilis sa 2 o 2:30. Sinamahan ko po yung misis ko kanina. Galing po kami ng ospital, nagpa-check up. Akala namin, inintay namin itong week na to yung misis ko yung due date niya. Kaso lang, wala pa raw. Kaya balik pa kami ngayong next day. Add mo ako sa aking Facebook kapatid para mamaya ma-play ko yung mga videos mo. Hoy, Isay Malaysian, cooking, how are you my friend? DJ Hoy, Jonel Alma! Sagayno. May galang siya rat, Alma. Guys, okay ba yung music ko? Yung tag dito? Okay, na-enjoy ka lang dyan. Sabi ko niya aking kaibigan na si Yosis Camposano. Kamusta ka na, Miss Alma? Kailan ka mag-release para makapasyal ako? Thinking I'm not the guy you used to know. Maybe I should've let it be. Hanging on to a dead end dream. Broken hearted, the scars are still with me. Nightboat! Silver! Sino po yung dito po? Asan po si Jelan? Jelan, baba ka nga ng bahay kapatid. Si Kina, bahay mo daw, bahay mo, baba ka ng bahay. Andin, FB ko idol. Andin? Check ko baba ka ng bahay para may pin ko yung bahay mo. Andin, FB ko idol. Andin. DJ Jonel Sagayno remix. Alam mo dito yung picture lang lang kapatid. Yung lang ba to? Ito ba yun? Ito. Jinan, ito ba yun? Rosemary, may galab shoutout kapatid. Thank you for coming. May jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Bigyan ka tayong isang masigabong palakpak. And then, ito ba yun? Ito ba yung Facebook mo?
Rosemary, may jacket ka na kapatid ha? Windows and the sound of slamming doors. Andi. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's Thanks, share idol. Jel Ann, ano ba yung ano? Di ko alam yung marami kasing andin dito. you realize I don't want you to apologize. I'm done. I-add mo na lang kaya ako. Nalilito, ano yung dami rito eh. Say goodbye. I don't see when you try to bring me, but I stay strong. So I close my eyes. Nakalipstick idol. 1, 2, 3, come on! DJ Jonel Sagayno Remix. Ito may ano, yung tatlo kayo rito. Alam mo rito, yung tatlo kayo. Ito yan. Pamilitis mo, Miguel Shara, kapatid. May jacket ka na, kapatid. Ito yan, Jelan. Yan guys, magkipaglapagan na po kayo. Ikaw. Gezer Music TV, Miguel Shara, kapatid. May jacket ka na, may jacket ka na. Yes, masigaming palakpakan. Slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm Message ako sa iyo. I-message na kita. you realize I don't want you to apologize. I'm done with your lies. Now it's time for us to say goodbye. I don't see when you try to bring me back. Guys, magdikita na po kayo dyan guys. Magdikita na po kayo. Keeping the lights on. Good night! Miguel Shara, kapatid. Jel Andy. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, magdikit-dikit na po kayo guys. Magdikit-dikit na po tayo. Sama sa pagdikit natin kay Kumari at kay Kumbari. Guys, patikit naman ka sa aking VIP guys. Ang aking bagong VIP ngayon, si Jolan. Ito po ang bahay na guys. Wait. Damapia Walter, TV Full Park na po sa iyo. Pasuklin lang. Yan. Pamilitis mo. Tapos ako si Batang Pasaway sa iyo. Guys, please connect dyan lang guys, ang aking bagong VIP guys for today. Hindi ko pa pala na-share sa aking mga GC. Jonel Sagayno Remix. Don't lie, I know you've been thinking it. And 2 times you let it slip from your lips. You got too much pride to make any promises. Thinking that we got time and you Matjus TV! Oh, Lodi Jose! Kumusta ka na kapatid? Salamat. Nakapasal ka ulit dito sa akin ha. Late na lang ako sa Pusubit 2:30 ako mag-start. Wadating niya sa sinamahan ko yung aking misis pa-check up. said now wanna leave your side. Late na kami dumating. It's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up. Beyond vlog, Jelan, full pack na po sa kanya. Okay, Jelan, na po na si Sikina sa iyo, no? Mag-iwan ka ng bakas kapatid para please siguradong mabalikan po kayo, ha? DJ Jonel Sagayno Remix.
Yan guys, nagbababa ng bayan po si Matt Jones. Jelana. Mamaya piplay kita pag ano. Thank you po sa pamimber kapatid. Salamat. Rodski TV, mega magdara kapatid. Thank you po sa pabidyo-bidyo dyan. Si Kina CP, Dan Pulpak sa'yo. Sabi po ni Georgia Music. Music natin parang... DJ Jonel sa Dino Remix. Shine lights until you fall on my feet. Don't hide, you're wasting your energy. Ayan guys, patamsak naman sa kapatid sa premier. Sige, tapsakan ko yan. Sagit lang kapatid ha, kasi start ko lang, kaya nangangapa ako. Ang hirap no, pag... Guys, 1 month ang tunga ko walang ilex. Ngayon lang, kahapon pa lang ako nagbumalik. Lemsen Official, kumusta ka lang? Sige ka sama, sige mong palakpakan kapatid. Yan, pamitis mo, tapsakan ko yung premier mo kapatid. Pag 71 ako kapatid. DJ Jonel sa Dino Remix. Rosits, dansa. Ito si Rosits, oh. Hoy kapatid, thank you for coming sa pagpasya sa aking study, ha? Kahit late na po ako, nakapasal pa rin rito sa akin. Welcome na welcome po kayo sa aking LS kapatid. Dito po sa atin ay lapagan lang po guys, ha? Para po the same time po sa lapagan guys. Importante kasi dito sa lapagan guys, yung mapataas po natin yung ating mga views ng ating mga vlog. Ayun po yung number 1 point po. At saka at the same time kapatid, makahanap tayo ng totoong kaibigan na handang sumuporta po sa ating mga live stream o sa ating mga vlogs, no? Yun po ang pinaka-importante guys. Ako mas prepare ako dun sa lapagan. Jonel sa Dino. Ron left for 1 pound. Love shoutout kapatid. Bigyan ka ng jacket dyan. Yan, may jacket ka na. Bigyan ka ng masigabong palakpakan dyan. Yan guys, 1 month and 2 weeks po kung hindi nakapag-LS. Actually guys, yung mga... Nagpapasalamat pa rin ako sa aking mga viewers, no? Na kahit nawala ako na matagal, bumibisita pa rin sila, no? Although yung iba nawala na, may mga bago at may iba rin na nawala. I'm happy po rin I'm happy pa rin ako sa sarili ko na at sa lahat na nandito pa rin tayo, no? DJ Jonel sa Dino. Basta guys, importante guys na makahanap tayo ng organic. Yan pong pinaka-the best guys. Kahit sabihin natin gaano kalaki yung bahay nyo. Kahit sabihin natin 10,000 o 20,000. Pero walang sumusuporta sa iyo, it's useless guys, no? DJ Jonel. Pero kahit sabihin natin maliliit lang yung channel natin guys. Pero ang dami nating mga organic friend na sumusuporta sa atin. Kahit mag-ilis ka, kahit sabihin natin 1,000 o 800, pero ang daming tao andyan sa inyo. Miss Lily Vlogs po, si Kina CP, please leave the comment, lagyan mo ng hashtag yung vlog. Yung sa aking mga VIP guys, please pakilagyan nyo, pag magdikit po kayo, lagyan nyo po ng hashtag yung vlog, especially yung mga wala po rito. At 100% po sila nagbabalik po yun sila guys. DJ Jonel sa Dino Remix. Ako din, namimiss namin ikaw pati sa Inday. Ay, Jilan, ganon? Hindi ko na. Uy, Jilan din na. Ano, so dito. Ako din, namiss namin ikaw pati sa Inday Rose. Nawala, namuni lang ako, nawala kayo. Hinalap po talaga ko kayo. Siniwan niyo ako. Uy, sorry talaga, Jilan talaga. Ano, lagi naman talaga ako nag-LS. But the thing is nga, yung misis ko, nabuntis din. Nabisi na rin, lumipat kami ng bahay. Si Inday Rose nila na hindi na rin siya nag-LS, nasa busy na rin si Inday Rose sa light chat, doon siya sa light chat na si Inday Rose. Kumusta
Kumusta ka na kapatid? Thank you pa sa monetize ka na pala, no? Happy po rin na naging monetize ka na rin pa rin. DJ Jonel Sagayno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa On the way, sabi po ni Rotsy, it's on the way, it's P-Vlog. David Vergara, mega love shout out kapatid. marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa Hindi ko talaga naalala talaga, Jilan. Wala kasi isipin mo, for how many months, hindi parang ngayon, nagulat nga ako, bigla ka na lang nagpamilya, tapos parang, ngayon ka lang ata nakapasa sa aking ilis, matagal na rin, oh. kulay sa mundo. Sana ay Lagi ba tayong, ano, sorry talaga kapatid, pero iniisip ko talaga hanggang ngayon kapatid. Ganon? Ay, thank you talaga kapatid talaga. DJ Jonel Sagayno. Thank you talaga kapatid. Happy for you na at least na-monetize na rin yung channel mo, no? Pagka malala mo yan, titilay ko yung mga vlogs mo para at least malaro natin yung harang mo, ha? Salamat din, no? Agad ang balik para dikitan, sabi ko ni Matthews TV. Yan. Guys, please connect guys ang aking bagong VIP guys, si Jilan din guys, no? Happy ako guys, isa po sa aming natulungan din, no? Pumasok. Julius! Mega love shout out kapatid. Nakapasyal ka rin sa aking LS, no? Balik ka rin, no? May jacket pa na kapatid, may jacket ka na. Hello. ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining Guys, okay ba yung boses ko, guys? Okay ba yung boses ko? magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang DJ Jonel buhay Sagayno ko. Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay ko. Gawan ay nakakatulala. Ay gandang napakaganda, di matatawaran kahit pa magdamagan. O patrong titigan, di ko Hello? sawaan. Dikit-dikitan na po tayo dyan, guys. Dikit-dikitan na po. O ikaw ang nagpagaan. Ayos, sos, parang kung si Pew. Kasi kahapon, kasi nagloko yung ano ko, yung mic ko. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, please connect to dyan lang, guys. Nandiyan po yung bahay niya, guys. Nandiyan po naka-pin po yung bahay ng aking new VIP, guys. Si Jelan din, guys. Please connect, guys. Morales Vlog 143. May kalabsyado kapatid. Thank you for coming. May jacket ka na. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang Idol pa naman. Dalawa kayo ni Hinday. Salamat, Jelan talaga. Salamat. Talagang kapatid. Hindi ko talaga matandaan kapatid, no? Pero happy pa rin ako kapatid kung bakit. Kahit hindi ka pa rin nakakalimot sa amin, no? Although kami nakakalimot sa inyo. Sa daming problema rito sa Pilipinas. Lagi ka namin binibulin. Ganun ba yun? Lakas nyo kasi si Mang Bully si ano eh. Hindi, malakas Mang Bully yun. DJ Jonel Sagayno Remix. Si Inday kasi nasa ibang app na yung live chat. Yung kumakanta, live chat. Sikat ka dun, siya yung sikat dun. Nasa live chat na si Inday. I-share na natin sa aking community guys, nawala. Nakalimutan ko tuloy sa... Guys, please connect to Morales Vlog 143. DJ Jonel Sagayno Remix. Share muna natin para kahit paano. Andun siya po. Minsan pag pumapasok din ako doon, kaso lang lang ako doon,
Nothing lasts Nakikinig lang ako sa mga kantahan nila dun. Kantahan kasi dun eh. perfect. Now it's just too late, and we can't go back. Pero may ano dun ha, may kita dun ha. Mabilis ang kitaan dun. Nothing lasts forever. Sorry, can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, can't be perfect. Salamat Madjus, dalawin kita. So, DJ Jonel Sagayno Remix. babae man profile mo, Morales. Parang duda ka pa. HC Cam Vlogs, si Kina Dan sa'yo. Grabe siya, oh. Guys, lagi na kasi nag-share pa kasi ako eh. Hindi pa ako, sinare ko na yung mga, ito paano dadami tayo. Ang hirap ng, mag-back. Parang mag-back ka na ulit, parang mag-start ka na ulit. Ang hirap. DJ Jonel Sagayno Remix. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful. So, na-share ko na. When the nights are low, 'cause there is no Ayun! And now, Lodi, nag-premiere ako. Kanina hindi ko naipasok sa LS mo agad. Madjus, late na ako nag-LS kapatid. At ano na ako nag-LS at anong oras na ba ngayon? Nag-LS na ako, mga 3:45 na ako. Late na ako. Dapat kaso may lakad kasi ako kanina, sinamahan ko si Mrs. Kaya late na ako nag-start. Mga 3:40 na ako dumating, mga 3:30 ganyan. DJ Jonel Sagayno Remix. 3:45 na ata ako nag-LS eh. Nag-ano kayo? May communication pa rin kayo ni Inday, Jel? Rosie, it's Road 20 ka na ba kapatid? Kapatid, dikitan kita ha. Rosie, idikit ko to sa yung isa kong account. Itong main ko, idikit ko sa iyo. Yan, dinikitan kita sa Rosits. Ano pala to? Chinchatchoy. Oh, dikit ka na sa akin, Rosits. Nakadikit ka na. Nakadikita na tayo. Healer of hope. Hoy, Jolie! Hindi ka lang sila kapatid. Anong dyan? Rodski TV. Tignan ko nga to si Rodski TV kung may dikit ko na ba itong isa ko nga. Tumutulong ako guys, dinidikit ko yung aking mga dagdag ko sa inyo, no? Si Kina at Chico, kung nakadikit na ba ko sa'yo? Si Kina, dikit ko to sa'yo. Dikit ko to sa'yo. Hindi pa ako dikit isang account ko, ha? Yan, nandito ka sa sa preacher to ate. Kumapit ka lang. Yan. Yan, kapatid, si Kina, ha? Dinikit ko na. Nag-preacher to lalaki. Okay na kapatid, ha? Kaya natin, si Kina, CP Dance of Lipo, sabi po ni Julius, at nagbababo ng bahay po si Matjus TV, ha? Dan ako sa iyo, si Kina! It's si Kim Vlog, bitch ko nga.
It's Sikin Vlog. Didikitan kita kapatid ha. Bigyan kita ng isang banana kapatid ha. May itong link ko kapatid, didikit ko sa ito. Yan ha. 131 mo kapatid. I-play natin para ano. Sagayno Remix. Sa ano to, lamig ng hangin. Saan ba to kapatid to? Sa... Yan, Etsy Kim Vlog kapatid, yan. Busy lang ha, sige, salamat Julie sa pagbibigay. Wala nga, hinahanap ko siya. Meron akong Facebook, i-message mo siya. I-PM ko na lang sa'yo ha. I-PM ko na lang siya sa'yo. Para at least ano. Sagayno Remix. Hello. I-PM ko na lang sa'yo para at least pwede mo sa ma-message sa ano. Sa Facebook. Hello. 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 Yan. Guys, please connect to Miss Alma guys. Ito pong bahay po ni Alma guys. Saka si ano, Romler 415 nagbaba ng bahay guys. Please connect also guys. And please connect also Jolie guys. Please connect to Alma Rasaga guys. Ang aking VIP and also si Miss Jolie also guys. Romler 415 on the way na po si Matt Jones. Ito si Rosemary Monterde, padikit po sa plan ko agad. Sabi po ni Rosemary. Thank you for coming Rosemary ha. Salamat ha. Hindi kita na shoutout. Tignan ko nga kapatid kung ano. Kung hindi pa ako. Rosemary, didikitan kita. Rosemary, didikbihan kita ng isang banana kapatid ha. Mga damit ng baby po. Mga damit ng baby mo. Hindi magkasya. Ayan, Rosemary. Yan, pinanood ko yung video mo. At the same time, kita kapatid, piniplay ko rin yung video mo, no? Para at least, sure ang dikit. Hi, Dings Vlog! May galad-galad kapatid! 1, 2, 3. May jacket ka lang kapatid. Thank you for coming. May jacket ka lang. Dings Vlog, welcome ka sa aking bahay. Pwede ka na makapaglapagan dyan, makipagdikitan. Yan, sige pa nga aking bibigyan. Sige, ito. Salamat kayo dyan lang. Thank you talaga sa kapatid. Mamaya, ipopost ko na lang yung bahay mo ha. Sige lang ha. Guys, please connect kay kay Jillan guys. Andyan po yung bahay niya guys. Nakapin po ang aking VIP guys, please. Check this out. Give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back, give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back, give back, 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 give back, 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 give back, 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 give back, give back, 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 give back, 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 give back. Here we go again. Salamat boss, walang ano kapatid, walang naman. Welcome po kayo dito sa ating bahay kapatid. Ang aking bahay nandito kapatid sa ngayon ay lapagan lang muna tayo. Kasi ang pinupost ko rin yung mga vlogs nyo na kung paano yung mga views nyo ay lumalaki rin, no? Kasi paangat tayo. Pag paangat kasi guys, yung mga views natin at yung mga vlogs ay hindi po maangat, no? Maangat lang po yung banana, but at the same time yung vlogs natin, hindi nadagdagan yung mga views, no? So, mas maganda yung lapag, kasi at least yung vlogs natin, maangat po yung mga views, no? Alma Rasaga, full pack support po. Yan, huwag ka nang alala from there. Nag-iwan ko ba ng bagas? Lagyan mo ng hashtag yun vlog para at least alam na galing po kayo sa akin. No? Romler, dikita mo si Jolly Ninja kapatid. You baby are so sexy.
salamat kapatid. May bigyan kita ng isang banana. Sige lang, may ano ako lang. Here we go again. Romler, 215 na sa'yo. Pasukli na lang daw. Pasukli na lang. 1, 2, 3, 4. Romler, bahay mo. Baba ka rin ng bahay, Romler. Sabi po ni Miss Alma. Alright, please connect to Jelan, guys. Ito po yung bahay niyo, guys. Nakakapin po yung bahay niyo. Check this out. Yan, LG Vlog, Gilhos, Dan Tamsek, LG Vlog. Thank you for coming. May jacket ka na, LG Vlog. May jacket ka na. Yan, may ano po kayo, guys. May... LG, may ano ka na jacket, kapatid. May jacket ka na. Thank you for coming. Check this out. Baba ka ng bahay, kapatid. Baba ka ng bahay. Guys, please connect sa aking new VIP, guys. Andyan po nakapin po yung bahay niya. Mag-iwan na po tayo ng bakas. Romler, baba ka ng bahay, kapatid. Baba ka ng bahay. Julius, Dan, pasukli naman. Yan. Julius, balikan mo si Rosemary, kapatid, ha? Importante dito, guys, wala tayong budol. Magbalikan po tayo, no? Para sabay po tayo naangat. Ha? Parang natutulog lang tayo pa sa madaling araw, umaangat. Kasabay yung ating mga mahal sa buhay. Morales Vlog. Please connect to Morales Vlog, guys. Morales Vlog, titignan ko na yung bahay mo. Morales Vlog, hindi pa ako didikitan kita, kapatid. Didikit ko to sa kapatid, didikitan kita, Morales Vlog. Salamat, Dings Vlog. Babalikan ka sa aking VIP, yan. Pang 3, Morales Vlog, 143, pang 370 po ako, ha. Dinikit ko sa iyo, kapatid, didikitan kita. Tapos, Gala sa Riyadh. Gallery Mall, yan. Gala sa Riyadh. Gallery Mall, yan. Yung video mo, play ko para at least hindi po siya malagas, kapatid, no? Binigyan ka ng isang banana extra. Yun, tapos na, bilis, ha. Yan, si Batang Pasaway. Nagbaba ng bahay, guys. Batang Pasaway. Visit yung atong bahay ni Batang Pasaway. Ang ganda palang talaga. Grabe naman po si Batang Pasaway. Ganda mo naman talaga, kapatid, no? Parang artistahin to. Si Batang Pasaway, pang-artista pala to, eh. Hey, kapatid, saan ka ba, Batang Pasaway? Saan ka ngayon? Ang laki ng aso mo, ha? Batang Pasaway, ang laki ng aso mo, kapatid. Oh, grabe, oh. Let's go.
guys, magdikit-dikit na po tayo. Magdikit-dikit na po. DJ Jonel Sagayno Remix. Hello. Full pack na po si Batang Pasaway. Bakit ang aso mo, Batang Pasaway? Grabe. Para paliangan na update status baru kita Yan guys, let's connect to Dings Vlogs guys. Nagbaba po ng bahay. Oh. Mas maganda dito guys kasi Boselia konti lang po tayo. Mabilis na po ang nakita natin. No? At least, unahan nyo na po. Huwag nyo na pong hintayin. No? update status Tapos i-shoutout nyo kung tapos na. Ganun. siapa na bagi itu masih sayang dengan Boselia pakita sorry sekarang satu Yan, Batang Pasaway. Dahil na po sa'yo si It's si KM Vlog. Shekina, CP Dan Pulpak, sabi po ni Romler. Guys, pag once magdikit po kayo, pag tapos na po kayo, sabay baba nyo na po yung link ng bahay nyo, ha? Para at least hindi po mahirapan magbalik po sila guys, no? Hindi na po sila mag-i-scroll. Diba kung sakaling magdikit kayo, tapos, example, join your connect, done already, then sabay baba yung bahay nyo, ha? update status baru kita tanya dia Eh, Romler 415, dikitan kita kapatid, sa premier mo, ha? kita sorry sekarang Romler, yan, kapatid, idikit ko pa isang account ko sa'yo, kapatid, ha? baru kita tanya dia Ano mo, kapatid? Oy, Mami Yan, chan! Kumusta ka na, Mami Yan? cuma habis di pulsa kan datinya pecah Oy, Mami Yan, ano nang balita dyan sa Mami Yan, ha? Ano naman mga video mo dyan sa Facebook mo, ha? Panay, ano ka na lang dyan, ha? Pabata ka na pabata, ha? bikin sekarang soal jadinya usah ngana mau balik Kinulkog na nga. coba dengar hilang Sige na guys, may dikit-dikit na guys. At dito walang budol, sabay-sabay po tayong umangat. Lalo na pag madaling araw, umangat po tayo. Tutugin mo na, din premier ko. Asan yung bahay mo, dali? Mami yan. Ano ba yun? Mama tayo, ano ba yun? Mami at ano ba yun? DJ Jonel Sagayno Remix. para paliangan up Nakalimutan ko yung... Ayan, ito. Ito yung bahay mo. itu masih sayang jangan Yan, si Kim Vlog. Salamat pulpak din sa iyo. ada Yan, jalan din dan pulpak. Yan, sa... Huwag ka mag-alala, Rosie. Mabalikan ka po niya, no, ni Jelan po ang aking bagong VIP member ko yan, kapatid. Yan, kay Rosie. Baka naman dyan. Baka naman, kapatid. Baka naman. Guys, so sino po yung mga gusto ko magpa-member sa akin, guys? Especially po yung mga hindi pa na-monetize channel. I-click ko po yung channel nyo. At the same time, tutulungan ko po kayong umangat yung bahay nyo. At i-play ko rin yung mga videos nyo, guys. Yan, Jelan. Nandito si Jelan. Naka-heart lang. Jelan, balikan mo na lang si Ross. See it. Matt Joss, tamsak dan. Yari po ni Shik. Yan. para paliangan Tamsak naman mga Lodi. Yan. Ano ba to? Premier ba to? Batang Pasaway? itu masih sayang jangan Oh, pa-change oil. Yan, natamsakan ko na. tak selalu ada yang baru Grabe talaga to si Batang Pasaway. Ha? baru iya itu Pasaway. siapa kita sorry sekarang tak selalu Tinignan ko ha. cuma habis di Ha? pura-pura kita cuma Saan ba taga saan ba Batang Pasaway? dengar ini hati so kabar pura Batang Pasaway. Ito lang titigil ko lang sa iyo. sekarang so ada pasangan baru Ano ba? usah ngana mau bagang kalau ngana Ito sa iyo, Batang Pasaway.
Hoy, sinanad ko yung video mo ha, pinatapos ko yan. Additional ano na rin yan. Sa watch hour mo ha. Hoy, Mami Ann, nasa ba si Mami Ann? Hoy, Romler, grabe talaga to si Romler. Hoy, kapatid ha, mamaya bibigyan kita ng extra more banana ha. DJ Thank you Jonel. so much sa pamimber, kapatid Romler. And I will play your videos tonight and I will give you more extra banana. Please add, paki-add mo ako sa aking Facebook account. Mix. Romler, ito po aking kapatid, Facebook. Yan guys, mapangako po ko sa inyo guys, tutulungan ko po kayo sa mga banana nyo. Pag hindi ako busy guys, tatry ko, mangingista ako, gagamitin ko po yung mga ano nyo. Ano? Romler, please add for me, add mo ako sa aking Facebook account. Never Viewer Not. Ay, Migalab, shout out Costa Rica. Bigyan ka na, sa masigabong palakpakan. Sophia, si Dan on dress. Migalab, shout out kapatid. May jacket ka na. Sama sa pag-jacket mo kay Kumari at kumpare. Romler, add mo ako sa aking Facebook para maano kita. Baba mo yung Rosemary on the way, sabi ko ni Dings Vlog. Batang Pasaway, yo! Hoy, si Tutulak, si Bata. Eh, Bata kasi may ka ba? May asawa ka na? May asawa ka na ba raw? Pwede ba mo ng premier? Ang problema yan, Sophia. Kapatid, baba ka ng bayan mo yan para pamisakan natin yan. Biglet. Kailan, yan ako muna to si dyan ha? Si Romler. Romler, paki nga kapatid, tag dito, add mo ako sa aking Facebook para maano kita ha. Ma-add kita sa aking GC at Jonel. Sa Gyno Remix. Never Viewer Not guys. DJ Romler, add mo ako sa aking Facebook para ma-add kita sa aking GC ha. Sa mga VIP natin na GC. Yan, Never Viewer Not. Sophia, tabsakan kita sa aking premium bakas mga lalad. Don't worry. Hello po, hola sa lahat. Yan, Costa Rica, you can start to drop your link. And please connect everyone here. Yan, Ben Provinciano, tamsak na ko sa kapatid ha. Tamsak na beyond, kapatid. Ang miga-miga lang yaran sa bitong ha. Yan na naman tayo. Oy, thanks Provinciana, I'm done already. Natusok ko na ang bahay mo, pero wala pang lumalabas. Sambang. DJ Jonel. Oy, Zaliran Gamer. Hindi ka lang siya kapatid. Guys, please connect to Ibit La Mama, guys, ang aking Mara. Napaka-supportive yan, guys. Aking nag-LS din siya ng 9 o'clock until 1 o'clock. Your Majesty, welcome again. Thank you for coming. Hi there. Parang ibang aura mo yun. Anong meron? Ano bang aura ko, mama? Guys, nakatawa ako rito pag may dumadaan, panay tumitingin sa akin kasi nagsasalita ako eh. Kasi nagtataka sila, ito itong bata na ito lagi lang. Ano ito? Nagdi-DJ ba ito? Sophia, si din, natamsakan na kita kapatid ha? DJ Jonel. Nakita ko, say thank you, Batang Basaway ha? You're way too Salamat. beautiful, girl. Hintayin mo lang tayo. It'll never work. You have me suicidal, suicidal. Well, baka may ano ka dyan ha? Damn all these beautiful girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal, suicidal. Sean Kingston. You're way too
na po tayo dyan guys. Huwag po tayo maya magdikitan dyan. Sasama sa pagdikit natin kay kumari at kay kumpari. Guys, pag mas magdikit po tayo, mag-iwan po tayo ng bakas, no? Para mabalikan po tayo guys, ha? Dino Remix. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal. When they say Oy, Rosette! Kumusta ka na kapatid? Baka naman dyan, baka naman kapatid. the chill after dark, ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. Cause we both thought that love lasts forever. They say we're too young to get ourselves wrong, ooh, we didn't care. We made it very clear, and they also said that we couldn't last. Yo! You're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get it. Dandy Kid, Happy Tami! Yun, sabi ni Mami. Ni Mami to ni Mami. DJ Jonah sa Dino Remix. Oy, ibit, mama, tikitan mo to si ano, yung nakapin po mama, si Romler. Ang aking bagong VIP ngayon. Para at least pag maka-ilis ka, maka-visit siya sa'yo. Tikitan mo yan mama, si Romler. Tapos si ano rin, si Jill Ann. Oy, Batang Pasaway, taga saan ka ba? Saan ka ba sa ating Batang Pasaway? Saan ka ba ngayon sa Batang Pasaway? Oy, Shakilin Vlog, sorry, hindi kita nabigyan ng jacket kapatid. Shakilin Vlog, may jacket ka na kapatid. Sorry, hindi kita agad na kapatid, pasensya na at may jacket ka na, so you can start to drop your link. And please connect everyone. Now we're fussing and now we're fighting. Please tell me why I'm feeling slighted and I don't know how to make it better. You're dating other guys. Yeah, let's go to 10 p.m. Saudi time, so 7 p.m. Pinas time. Okay, sige. I'm losing my mind and I don't think it's clever. Alas 7 ng alas mo, sige. Hanggang anong oras? 7 na lang gabi hanggang anong oras? It'll never work. Oy, mami, andyan eh, mami, magdikita ka na dyan, mami. Sean Kingston. Nasa nakapin, yan. Mama, di kita mo rin ito, mama. Si Jill Ann. Ngayon to, bagong VIP ko ngayon. Yan, si Jill Ann, binaba po ni Nightbook. Yan po, dikitan niyo po, mama. Oy, Batang Pasaway, ha? Mamaya, ha? Oy, famous travelers, may kami kalab. Shout out to the team. May jacket na. Bibigyan sa kajak, yo. Walang sagot si Happy Tami. Huwag ka magkalala, kapatid. Babalik ka nga dyan. Nagbabalik ka si Happy Tami. Kadikitan mo rin yan. Yan guys, please connect to Famous Travelers, guys. Famous Travelers. Ito lang host, Ayaw, daruha, oy. Ayaw, daruha. Kamuta lang. Disod, daruhon. Kamot lang. Yan, ibet na mama, dahil sa bahay mo, pabalik na lang. Sabi ko na si Pia, she's there. Sayawan na ba, host? DJ Jonah. Hindi rin natin, unahan na natin yan, guys. Sayawan na natin yan. Danjawan din, yun. Dino Remix. Yan na, guys. Something very deep inside is a major in their mind. Like the
Yan guys, nagbababa ng bahay po si, Sophia Shedan, Dan, sabi po ni Batang Pasaway, yo! I had returned to you in full pack, Sophia Shedan Andreas, sabi po ni Your Majesty. Your Majesty, ano to guys, nasa UK to guys, si nasa nakapinong, full pack, sabi po ni Dings, bro! Hey, Janet, Ibabaw, hello host, thumbs up down. Janet, Ibabaw, may jacket ka na, Janet. May jacket ka na, Janet, so you can start to drop your link. Yan guys, magdikit-dikit lang po tayo guys, dikit-dikit lang po tayo guys. Please tuloy sa aking mga bagong getty guys, Rumler. Andyan po yung bahay na guys, andyan po yung bahay na. DJ Jonel Sagayno Remix. Come, 7-minute shot, here's melody. Sinday ni Joran, thumbs up guys. Sinday ni Joran, may jacket ka na kapatid, may jacket ka na. Guys, magdikit-dikit alam mo tayo yan. Yo, vlog, dan thumbs up ko. Yan, may jacket ka na. Yung drop, may jacket ka na. Huwag niyo po kalimutan thumbs up si host at magpamindot na rin kayo pambili ng gatas. That's it lang guys. Pasalamat na rin. Baka naman. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. Play for me. 1, 2, 3, Rumler. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno. Hey guys, magdikit-dikit na po tayo guys. Saka rin sa Pinasos, baka matuloy, nandito po ako ngayon sa Pangasinan. Bisaya po ako, taga Bohol po ako, then yung misis ko taga Pangasinan po. Trendy News TV, may kalagyan kapatid. May jacket ka na. Remix. And also Josephine Boss, may jacket ka na also. Thank you for coming kapatid, salamat. May bata. May anak na ako guys, may anak na po ako, isa, dapat. At ngayon guys, may pangalawa na po coming this week. Sana po, normal. Kaya guys, humingi po ako ng konting, mga pagsuporta po na, suporta lang po sa inyo guys. Kung magpamimber po kayo, malaking tulong na po yung sa amin, pambili ng gatas at diaper, no? Yan guys, bigyan na po tayo. Please. Ay, mika lang sa 24 million viewers. Tapos yung thumbs up, bakit yung ticket ko nasa 28 lang? Jonel Thumbs up ko, tapos yung tao ko nasa 27 na. Guys, don't forget to thumbs up kay host guys, ha? Don't forget to thumbs up kay host guys, please. Ang batang pasaway, yo! Sabi mo ni Ebet lang, mama! Yan guys, nagbagawa ng bahay po si Trendy News TV. Please connect guys, please connect. Please connect to sa aking bagong VIP guys. Yan, Janet Dan sa'yo, sabi po ni SCTM. Dan Matjos, Dan Kulpak, sabi po ni Romler 415.
guys, sige na. Sige na. Wait lang mga DJ Jonas. Mani, parang masama eh. Oy, Mami Ong! Ano na? Sige na nagdaro nila. Ay, pala bigdaro, kaya mas mapanos na. Dabidampi lang ba? Okay, Timo Gabriel, dancer pa. Yan po si Rospit, guys, si Rospit. Baka naman. Guys, yung baba ng bahay po. Trendy Homes. Trendy News TV Homes. Yes, kapatid, how are you? Kumusta? Thank you for coming. Dan pasukli guys, pasukli ha. Bakas lang kayo ni Batang Pasaway guys. Batang Pasaway, may asawa ka na ba? May asawa ka na? Tinatanong ka ni ano? Malaki yung aso mong alaga. Parang ano yan? Anong aso ba yan? Parang... Ayun na guys, may dikit-dikit na po tayo. DJ Jonas. Sa Gyno. I'm sorry, don't leave me. I want you here. Yan, nagbabago ng bahay po si Mami ang channel guys. At saka si Yuk Rap dyan. Yuk Rap Vlog dyan po. Vlog TikTok siya. Yuk Rap Vlog. Hirapan mo ako ah. Morales Vlog, then Provinciano Dana po sa premiere. Sabi mo ni Morales Vlog. Bennett Dan, sabi mo ni Josephine. Nagbaba ng bahay po si Sophia guys. Please connect kay Sophia guys. And also Josephine guys. As the bass, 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 as the bass. DJ Jonel. Sa Fix with CL. Hi, mga love siya kapatid. Baka naman guys, ha? Baka kung sino yung gusto mag-sponsor lang, ha? Baka naman. Stereo, it beats for you, so listen close. Yan, Trendy News TV. Dan, sa po sa bahay mo. Sabi po ni Mama Beth, La Mama. Yokra Vlog, Dan Pasukli. Sabi po ni FC Kim Vlog. James Vlog, sa baba ng bahay. At also si Josephine Vlog. At saka si Jeanette Ibabaw. Josephine Boss, Dan, tamsak pa si Sokli. Sabi po ni Matt Josephine. Guys, don't forget to watch also the video guys, ha? Kahit 1 minute lang guys, para at least hindi malagas guys. Kasi it's useless guys pag magdikit tapos matanggal ni mamaya, no? Dapat kasi guys, para sure ang dikit. Huwag po tayo nang kumadali guys, kahit mga 1 minute lang, okay na yun. Yun, Bot TX, hi host. Bot TX, may jacket ka na. Pwede ka na makapaglakad ng bahay. Thank you for coming. Bigyan ka rin sa masagabong palagpakan guys. Bigle. Mix. Flow. Yan, take this sale, Dan to you. Sabi ko ni Ibet La Mama. Josephine Boss, tapos sa Jeanette Ibabaw. Your Majesty, here's mine. Ang sige na, nagbabali ng bahay. Dance Provinciano Dan, sabi mo ni Josephine. And also, let's connect to Yokra Vlog right now. Right now. You got Ba't hindi umangat ang aking ano guys? every day with Ang aking tamsak guys. my heart is pumping. I'm so Rosie, sipit La Mama, Dan po Vlog. hard not to let it show. But you got me feeling like I'm stepping on you. Yan, 60 Tony, Dan tamsak, sabi po ni Boti. Guys, please connect sa aking mga VIP guys.
Please connect sa aking mga VIP. Don't forget to connect guys, please. Ako si Betty Guruta. Then si Cristiano guys. Then Cristiano Radasiro. And also si Jel Ann guys. DJ Jonel Sagayno. Ron, may galang siya kapatid. May jacket ka na, Ron, may jacket ka na. Please connect to Romler guys, hanggang po yung bahay niya guys, nakapin po yung bahay niya guys. Pagtantak mo na sa premiere niya guys, please. Right now! Yan, thank you sa pagkakabiti, Mami Ang channel. Thank you po sa pagkakabiti. And then if you run, full pack, sabi ko ni Sophia. DJ Thank you, Tony, Jonel siguro, thank Sagayno. to you. Yan ang mga gusto ko, guys, no? Magdikitan po tayo. Talagang dikita na maayos ang dikita, no? At least, talagang balikan ba? Masaya yung didikitan mo, babalikan ka. Ganun ba? Walang budol ba? Pangit kasi yung may budol, guys, kasi nandito po tayo para sabay-sabay po tayo naangat, no? Maliban po na lumaki po yung banana natin, at pati yung mga views po sa ating mga vlogs, tumalaki rin, no? And guys, please pawatch rin ng video, guys. Panoorin po natin para at least hindi sayang yung pagdikit natin, no? Kasi useless din kung hindi rin maayos ang pagdikit natin, guys. Kalimbangin natin, guys. Kadaliin po natin magdikit na panoorin natin tapos sabay kalimbangin para ma-notify po kayo yung mga nakadikitan niyo kung may mga LS din sila, no? At least makapasyal din kayo, no? Para makasupport din kayo sa bawat isa natin, no? And everyone, Sophia, she then on the way. Buy a million lives. Yan, may kami kalab sa 40 million viewers. Romeo, let me playing ka sa akin now. Pag-isokli, sabi ko ni Madras TV. Yan guys, dikit kalimba, no? Nag-mention lang para masuklihan, sabi ko ni Ron. Yan, Morales Vlog 143. Daan tamsak na po si Bootpit, guys. What's the time? Oh, it's already 5 o'clock, guys. Dan Pitch, Dan po, pasuklin na lang, sabi po ni HCKM. Ronel, Abner Dan, pabalik na lang, sabi po ni Joseph Ben. Yan, Nightboat Ron, Ruturios. Okay, huwag ka mag-alala sa kina, basta lagyan mo ng ano ha. Lagyan mo ng hashtag yun. Yan, please connect to Batang Pasaway, guys. Ano po siya, guys? May alaga po nga siya, laking. Kaya mag-ingat po kayo, no? Kasi nangangagat po yung aso. I keep fighting, but I don't know what to fight. Anong klaseng aso yun, Batang Pasaway? Ba't ang laki? Parang mas malaki pa sa tao. Try to explain, I just have a heart. Sophia! Shiden, salamat kapatid, Sokli Dan. Sokra Vlog Dan po pumpak. Guys, maganda rito magdikitan guys, kasi makikita mo yung mga tao talagang nagdidikit sila. Yung po ang number 1, no? Magdikit ka, balikan niyo po, no? Batis palitan ba? One, two, three, come on! Kasi yung may pag naman nangingisda ako guys, pupunta ako dun sa mga iba. Hindi ko sinisiraan yung mga nag-LS, mga kapareha ko rin. Kaso kapag pumunta ako dun, walang nagdidikitan, puro lapag ng bahay. Tapos, pag madikitan mo rin sila, re-replyan ka rin ng, noted kapatid, babalikan ko po kayo bukas. Hindi po pwedeng bukas. Ngayon tayo nagdidikit, di ba? Tapos bukas ang ibalik, hindi ganun. Wala namang ganun na bukas ang balik, kalukuhan lang yung para sa akin.
Oy, nagalag siya Rod. Lorna, assistant, tamsak po ko. Lorna, may jacket ka na. May jacket ka na kapatid, so you can start to drop your knee. Ay, makipaglablaban ka na dyan. Lablaban lang po tayo dyan kapatid. Guys, kung sino po yung gusto magpamimber kay host, huwag po kayong mahiya magpamimber ha. Tsaka magpalipad. Palipad tuloy. Ano ba yan? Sabi ko tuloy palipad. Yan, thank you po sa aking mga bagong member po ngayon. Nagpa-member po si Jelan at saka si Rombler. Sa Gyno Remix. Relax Vlog, thank you for coming. Relax Vlog. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. When you call my name and try to explain, I just hide behind the Ayan line. guys, magpo tayong mahiya guys ha. Magpo tayong mahiyang mag-pindot yung join button ha. Ayan guys, ano lang guys, please, pag once mag-connect po kayo sa aking mga VIP, don't forget to leave the comment, then hashtag yun. Lagyan lang hashtag yun. Okay na yun guys. Now it's almost to say goodbye. I don't see when you try to bring me, but I stay strong. Yan si Costa Rica. Ano yan to guys, si Costa Rica guys. Brazil ka ba? Or Costa Rica talaga na lugar? Lenmar Agtarap, Miguel Absher kapatid. Costa Rica, you're from Costa, I think Brazil, no? I remember your channel. Jones Beatbox, hi Jones Beatbox, may jacket ka na. Thank you for coming kapatid. So you can start to drop your in ng Christian Kaduhan. Sinalay, shoutout sa inyo lahat. Lenmar Agtarap, yun. Salamat kapatid sa pagpasyal sa aming bahay. Jones, may bahay, may jacket ka na Jones. So, kung mga mangislasan, magipagdigidigitan siya. Thank you mama sa pa-BG mo yan mama. Yan, relax vlog. Please return, sabi po ni Jeanette Ibabaw. Guys, balikan po tayo guys. Ngayon po ang dikitan, ngayon po ang balikan, no? Ang pobreng nagsisikap, Taksandro, tamsak ko. Yan, may jacket ka na, ang pobreng nagsisikap, may jacket ka na. Guys, ngayon po ang balikan, ngayon po ang dikitan, ha? Wala po tayong bukas-bukas. Hindi na uso yung bukas, guys. Ano yan, the best way po na para hindi po matanggal po ang ating banana ay ano lang po natin guys, siguraduhin po natin panoorin po yung vlogs kahit mga 1 minute up, no? Para at least hindi po basta-basta malagas. Kasi kung didikit ka lang, kalimbangin mo lang, hindi mo lang panoorin, mabilis po, ano yan, may porsyento na madaling malagas. Guys, saglit lang guys, magtimpla na ako ng kape. So, makipag-ano na kayo na, love-laban. Tapos, baba ko na. Sige guys, yung lapagan po dito. Lapagan po dito. So, pwede po kayo maglapag ng bahay. Ha? Magtimpla lang ako ng kape. Sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Shine lights until you fall on my feet. Don't hide, you're wasting your energy. You're not shy, so baby, it's useless. So don't try, cause you'll end up losing it. DJ Jonel sa Gyno I want Remix. you out in the pouring rain. I want you down on your knees, praying to God that I feel the same. I love you, baby, so please hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. I swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, and tie me down, down.
Ayun, ayun, ayun. Kumunti na tayo, kumunti na tayo. Arms around my chest, and I'll put my hands around your neck. 'Cause nobody wins me Kape muna tayo guys, kape muna. till you move, but you should stay, yeah. Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave you. Mainit pa guys, mainit pa. It's been eating me alive. You can take me home, you can Kain tayo ng saging guys, kain ng saging. Saging guys, saging. DJ Jonel Sagay Kaya nagbaba ng bahay po si Sofia. Ang also si Josephine Bong. Rondan na po si, si Inday Joran. Rondan sa iyo. Tapos na po si Inday Joran. Kaya pala ng tao, 5 na eh. DJ Jonel Sagay Madami rin tayo dyan. Dan Dopit, Dan Tulpak. Yan, sabi po ni kapatid na Romer 415. DJ Jonel Sagay no Remix. We've been wandering in the dark, a million miles apart, going nowhere. Si Believe Janet kasi naglagay man, nilagay niya sa bag. we're lost, you know it won't be Nilagay niya sa babag ni ate. Babag ni ano. Ano ba yung Janet? Mas taas? burning down, letting go. We've been wandering in the dark, but no matter where we are, just remember. Ganda lang, itali mo na lang yung ano na. Ewan ko yung dahil ko, kung saan niya nilagay. Your Majesty Dance, sabi ko ni Jules Beatbox. Magaling ka mag-beatbox kapatid, no? Jonel Sagay no Remix. Jules, nakita mo yung ano, yung dalawang kambal na sa Cebu. May ano yan, nagbablog din yun, mga nag-beatbox din yun. Yun, may kami sa 40 million viewers. DJ Jonel Sagay no Remix. DJ Jonel Sagay no Remix. Ikaw ang binibini na ninanais. Relax Vlog, Jeanette Sofia Siden at Jeanette and Sofia Siden Andres Dan. Tapos na si Relax Vlog sa inyo guys. Please connect also guys. Jos Beatbox, pasok ni Dan Dikit. Sabi po ni Both Tits. Okay, nabababa ng bahay po si Tits with Seal. Nadalangin ko, ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining harikit, nadalangin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay Yan ang pobreng nagsisikap. Sofia Dan sa iyo. Sabi po niya pobreng nagsisikap, no? Yan guys, magdikit-dikita lang tayo din guys, no? Ako guys, sa totoo lang ako nagdidikit. Jonel Sagay no Remix. Ginagawa lang ako, dikit ako ng dikit. Pag dikit, Dan. Dikit naman ako, Dan. Tapos, alam mo ba kung paano tamang ano guys? Kung sakaling magdikit kayo, di ba? Example natin si George Beatbox. Lagyan nyo ng at, kung ano yung spelling ng pangalan niya at saka yung capital letter niya, gayahin niya para mag-ano siya, mag-access na
Sa makita niya na yung pangalan niya, maka-highlight. Ganun po guys, para at madali na makita na nandikita niyo sila. Lagyan niyo ng at. Tapos, kapiin mo yung pangalan, spelling ng pangalan niya. Tapos sabay, done. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Kasi kung hindi nyo, Nadalangin ko. marami kasi minsan kasi nakakalito na eh. Kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang DJ Jonah sa Gyno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay Bibigay ko ng mga banana extra sa inyo guys ha. Josephine, titignan ko yung banana mo. Ay nakakatulala. Laki na pala ng bahay mo, Josephine. Josephine, ano ka na pala? 6.6 ka na pala, no, kapatid, no? Bibigyan kita ng ano. Yan, didikit ko. Ay, putragis. Wala, no? Ito ikaw ang nagpagaan. Tamsa, ano na lang ako sa premier mo. Ayan, pang 16 tamsa ako. Ngunit walang umawat Kasi kaya. ito si Josephine. Nagpaano karipangat ka pa rin, kapatid? Ikaw ang pinipili sa simula tuli ng ating pag-ibig. O aking pinipili. Ikaw ang pinipili sa simula tuli ng ating pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko. binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay. Yan, Jones with Bax, Dan Pulpak. Ay, panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Yan, may kami sa game Salma guys. Thank you po sa busy kapatid. Ikaw ang nagbigay Di pa ako nakapasya sa iyo kapatid pag mag-release ka. sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining na Comler 415 on the way po sa iyo. Sabi po niya ang pobring. kulay sa mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Late na kasi ako nag-release guys. Sapagkat kasi naman ko ang aking misis po nagpa-check up po ng sa Obigaini. Lapit na kasi mga anak. Itong week na po ang inano namin. Inintay talaga. Balik pa kami ng team. Pag hindi pa raw talaga, papainumin na siya ng gamot na yung pangpahilap para mapilitang lumabas. Yung Jocelyn Boss, sa'yo rin to? Jocelyn, sa'yo rin to? Salamat kapatid ha. Nag-jacket to. Sige. Yan, nag-jacket ka na kapatid. James Ryan Narcola, thumbs up down. Thank you kapatid. Now it's just too late, and we can't go back. Yan, may kalasat sa gwapo. Ay! Salamat ha. Malit na bagay lang yan ha. Forever, sorry, can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. James Ryan, makipagbaba ka na ng bahay kapatid. Makipagdikita ka na dyan. Hi, Nadbot! Anyong sa'yo! DJ Jonah sa Gyno Remix. Kanina, maraming tao kanina guys. Marami. Natapos na rin yung dikita nila eh. Yan po sa nakapil po, pasuklin na lang po. Pobreng nagsisikap, huwag ka mag-alala. Andiyan po si Romler. Lagyan mo lang po ng tamang bakas kapatid. Sabihin mo lang yung yung totoong bahay mo para doon sila babalik. Kung gumamit ka man lang ng ninja, no? Yan, nagbaba, Joes with Box Dan, sabi po ni Jocelyn Boss. Janet, ibabahin, Dine ni Joran. Daan lang po ako, ubos na data ko, di ako makatagal sa dikitan, sinisilip ko lang ang gwapo. Oh! Salamat James, salamat James.
Salamat din kahit busy ka. Nagawa mo pa rin bumisita sa aking outlet. Thank you. DJ John. Baba ka ng bayad dyan para makadikit naman yung mga iba kong mga nandito. Na. Everybody needs a song, a beautiful melody. When the nights are low, 'cause there is no guarantee that this life is easy. And now, Lights are break up the dark, that's when I look at you. bukas guys, pag hindi busy ako guys, sagahan ko guys. Pag hindi ako busy bukas guys, ano natin yan, kagwapo sa time machine nose. Oh, grabe naman. Ano ba niya? DJ John sa Gyno. Agahan ko normally talaga ang aking LS time guys ay 2:30 until 5:30. So ngayon nag-start na ako. Almost 4 na ako nag-start to 4 p.m. Flat machine, pwede ko ba ibalik ang nakaraan ko kasama siya? Oh my God! Baba ka kasi ng bahay, James. Bakit hindi ka magbaba ng bahay? Para makadikit naman yung mga iba dyan. Ang pobre nagsisikap dan, o yan o. Pobre, nabalikan ka na ni Romler. Kapatid na Romler, saan ka ba ngayon kapatid? Mamaya kapatid Romler, bigyan ka tayo ng extra banana. Sa Gyno. 25 years and my life is Down to you, full pack, stick, sweat seal, here's mine. Yan. Your Majesty. Yan si Your Majesty guys, ay nasa UK yan guys. Sa London po naka-base yan guys. Si 60 toner. Matagal na yan sa akin guys, matagal na. Monetize channel na rin siya. Napaka-legit yan guys. Kaibigan ko. One of my friend also in a YT, in YouTube channel. And please connect guys, please connect. Your Majesty, please invite if you have a LS, no? Promote your live stream, my friend. What's going on? Jeanette Ibabaw, Dan Fulpak, sabi po ni Inday Joram. DJ John sa Gyno. Joram naman, Dan na po. Ayan. One, two, three. DJ John sa Gyno. Okay lang, puntahan po kita. Sabi ko niya po sing nagsisikap. every night.
Grabe talaga to si Lolo talaga. Ay, nako. Every night, every day. Ay, may nilaga sa akin. Nilaga sa akin, ano? Can somebody break your heart? Looking like you learned to put Nilaga si yourself Lolo sa akin eh. when you kiss me. I know you don't get too far, but I DJ Jonas Sagayno Remix. Hirap maniga, laki ng nilaga. 1, 2, 3. DJ Jonas Sagayno Remix. Bukasin ako ng tank, no? Check this out. Get back, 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 get back, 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 get back, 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 get back. Get back, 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 get back, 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 get back, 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 get back. Get back, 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 get back, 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 get back, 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 get back. Get back, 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 get back, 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 get back, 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 get back. here we go again. Okay. Now we gonna get down. 1, 2, 3, 4. Check this out. Yan, ay jacket yung sana hayo, magalagar ng gabi, may jacket ka na. Huwag kalimutan magpapakang view, like, tapos kami po. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby are so sexy. Bakit kayo yung ano guys? Are so Yung lolo guys. Pati yung ano, You yung baby light, magbaba ng mga light. You baby are so fine. You baby are so sexy. Baby you are so nice. Now we gonna get down. Pero sa sabihin, may naging 24 minutes. Oh, ang internet na yung light. Nagpaba. Here we go again. Melody guys, ang saan? Melody, may jacket din ako. Jacket din. Hindi ko kalimutan ng kanahan. Parang nagloko ata si White Team guys. Kasi yung light ko, nagbaba, mababa ng pababa. Hindi sa marami pa kami, nagbaba, mababa. Check this Yan, out. nagbabaga na pala guys, kasi nagbabaga. Tapos ang laki pa ng binawa sa akin, nagbabawas. You baby are so sexy. You baby are so fine. You baby Ay, thumbs up. are so sexy. Baby Hey, salamat, Miss Lolis. Okay, magbantay. Check this out. are so sexy. Patapos na rin ako. Baby are so fine. Hindi ko maintindihan yung ano ko, yung live ko. Kasi pababa, ang dami. Yung live ko, ang dami ko kanina. Ngayon, pababa na pababa. Now we gonna get down. Tapos, ang laki pa ng binawa sa akin ni Lolo. 30.
like ko, nagpababa yung like ko dito, yung like. Yung like ko dito sa akin, pababa na pababa. Tapos sinawagan pa ako ng sinawagan ako ng 30 plus, laking sinawagan ng 30 plus. Kanina na, ako, 170 na ako. Let's go! Yan, sige sana, kamsak nyo, mga kapatid, may challenge na. Mga sa naman, 134. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ilan sila nilagas? Nilagas galing mga 30. Yung banana ko tapon, nilagasan namin, naiwan sa akin na 4,941. Puta, 10 lang sa'yo, binawas ang buhay lang. 1, 2, 3. Grabe, isang buhay lang sa'yo binawas. Pagkatatlak-lak yung binawas sa akin. 30 plus, 30, almost 40 nila, 38. Kanina, na ako, 1,078 na ako eh. Ako na 178 na eh, or 178. Let's go! DJ Jonel sa Gyno Remix. Para paliangan Uy, malagang aku yung baru tulis hindi nababawasan. Kiapa na begitu Marami yang nasa Masih sa sayang nababawasan. dongana Bakit Bosan hindi ako lihat binawasan ng kita buo? Sorry sekarang Tak so ada yang baru Para paliangan upload status baru Kita tanya Kiapa na begitu Masih sayang dongana Bosan lihat kita Sorry sekarang Tak so ada yang baru Ang dapat kasi dala ng school eh. Huwag mo laging lagyan ng laman. Yun, nasa coding talaga sa dito yung mga dati mong mga hindi na active buhay yung mga nasasal mo. DJ Jonel sa Gyno Remix. Makita mo naman din yung sa ano sa makita mo naman din sa membership mo. Iya para begitu masih sayang dengan Sa YP Studio, Lihat lahat ng mga kita member sorry sekarang Sila yung sayang baru ano nila. Iya Kita karena yung update membership status nila. baru Kita tanya Iya para begitu masih sayang dengan Bosan lihat Yan, kita kita sorry sekarang Malabanan. Cuma aja habis di pulsa Kan datinya pecinta cuma pura-pura Kita cuma jabat sabar Biar nanda dengar Ini hati so kabar Kurang tiap hari nanda
Jonel Sagayno Remix. Jeanette Makalintal dan Pada paliangan update status baru, kita tanya Kiapa begitu, masih sayang jongana. Bosan apa kita, sorry sekarang tak so ada yang baru. Pada paliangan update status baru, kita tanya Kiapa begitu, masih sayang jongana. Bosan apa kita, sorry sekarang tak so ada yang baru. Dikitan niyo po si Miss Flawless guys, dikitan niyo po si Miss Flawless. Marami pong banana po kayong makuha dyan. Mga guys, kumusta na po yung mga banana niyo kung malaki pang binawa sa inyo? Sa akin, almost 14 binawa sa akin ni Lulu. Nautangan pa ako, nawala. Sa original na banana, tapos binawasan pa ng dalawa. Nangyata rin si Lulu. Karena update status baru, kita tanya Kiapa begitu, masih sayang jongana. Bosan lihat pakai Masakit ang dibdib ko. Ang bahay ko guys kanina, 4,178. pura-pura 4,178. Yung kahapon, binawasan din ako ni Lulu ng 30. tiap hari. No, 20 plus lang. Tapos naiwan na lang ako ng 1,141. Ang naiwanan ako ng kahapon. So, nangisda. Gabi hanggang kanina. Hanggang naging banana ko, 1,178. Tapos binawasan pa. Marami ka na yun. Oo, marami kasi. Lahat talaga ng inisda ko. Almost 40. 40 talaga, binawas talaga. 40 na isda po. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, 5 minutes na lang guys, magtatapos na rin aking release ko guys ha. Big left. Hindi kasi pag sa akin kasi pag 30 nilagas, 30 rin ang pangisda ko rin. Ganun lang eh. Inuubos si Lulu. Hanap ko na ako. Sino ba nag-release ngayon dito? Palipatin ko muna. DJ Jonel Sagayno. Sino bang nag-release? Ano? Yan guys, si Miss Flawless guys, please connect guys, 8 AM to 5 AM guys, tingnan na guys. 1, 2, 3. Later po niyo, shout out po. Say kapatid, thank you for coming ha. May ano ka na? May jacket ka. DJ Jonel Sagayno Remix. Big left. Mix Club. Guys, magdikit-dikit na po kayo. 5 minutes more to go na ako guys ha. Mag-stop muna ako guys ha. 5 minutes na lang guys. Then papalipatin ko po kayo sa aking kaibigan din. Nag-release ha. Marami. DJ Jonel Sagayno. Nag-release din yun. Tapos marami rin banana makukuha rin kayo. Nanghina ang katawan ko mula nung binawasan ako ng 40. Almost 40, 30, 38, tapos DJ Jonel Sagayno Remix. 38, tapos binawasan ko ng dalawa. Grabe. Yon, Riley J.
Jan Channel. May jacket ka na kapatid, may jacket ka na. Thank you for coming. Yan guys, magdigit-digitan na po tayo dyan guys habang may oras pa. DJ Jonel Sagayno Remix. Flawless, digitan mo ang aking VIP. DJ Bagong Jonel member ko ngayon. Sagayno Remix. Ngayon lang kanina na pa-member. Yan si Romler. Nakapin yan, binaba ni Nightbot din. Tsaka si Jelan. Romler, tsaka si Jelan. Jelan, tsaka si Romler. Yan, mga bago kong VIP ngayon ko yan. Iwan ka ng bakas. DJ Jonel Sagayno Remix. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn, all these beautiful girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal, suicidal. You're way too FW, saan yung link mo? Yan. DJ Jonel Sagayno Remix. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal when you say it's over. Damn, all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over. See, it started at the park, used to chill after dark. Ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. 'Cause we both thought that love lasts forever. They say we're too young to get ourselves sprung. Ooh, we didn't care, we made it very clear. And they also Ayun na guys, mag-out na po si... Paalam na po ko sa inyo. one of a kind, but you mash Lipat up. po tayo. Decline, oh Lord, my baby, you're driving me crazy. DJ Jonel Sagayno Remix. Beautiful girl, that's why it'll never work. You have me so. Ayan guys, bilisan nyo to para 5 minutes more to roll. Lipat po tayo kay sino ba? Si Ronilo? Si Ronilo ata. Tignan ko nga si Ronilo kung ano ba. Nag-ilis pa si Ronilo eh. Hindi ko kung tapos na ata kaya. Ay, wala. Tapos na pala si Ronilo. Ay, Malaysian. DJ Jonel Sagayno Remix. Damn, all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over. Now we're fussing and now we're fighting. Please tell me why I'm feeling slighted and I don't know how to make it better, make it better. You're dating other guys, you're telling me lies. Oh, I can't believe what I'm seeing with my eyes. I'm losing my mind, and I don't think it's clever. You're way too beautiful, girl. Baba mo yung link, baba niya yung link. It'll
Pangat? Gusto niyo ba pangat, guys? Suicidal, suicidal. Shot kickstick. Go away. Hanap ako rito eh. Kasi pagpangat kasi, matagal kasi eh. Meron dito, ano, kay ano na lang. Kay Lorna na lang kayo. DJ Jonel Sagayno. Kay Otako. Maraming tao kay Otako, at least makano kayo dun. Ito na lang, Lorna na lang, para at least may tao rin. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJs. Lagyan nyo na lang hashtag yun vlog para at least ano. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Used to hide in the covers, 7-minute shot, there's melody. Something very deep inside us, made her in their mind, like the Yankees. Couldn't stop the world from turning, it was like a whirlwind, scattered some keys. But I'm stuck inside of feelings. Beliefs, they were like a symphony, played on me. DJ Jonel Sagayno Remix. Used to hide in the covers, 7-minute shot, there's melody. Something very deep inside us, made her in their mind, like the Yankees. Couldn't stop the world from turning, it was like Ayan guys, scattered some keys. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony, played on me. You are listening to the music of Mix Love DJs. guys, lipat na po tayo guys. Magpapaalam na po ako. Sapagkat ako ay magsasaing pa. Okay guys, thank you. Lipat na lang tayo guys. And don't forget, mamaya guys, doon po tayo kay Miss Flawless, 8 PM to 5 AM. May live stream po siya mamaya. Lapagan din doon guys, lapagan. Umangat din yung mga views natin sa vlog. Thank you guys, thank you guys. Kanina Miss Flawless, ang daming tao kanina, no? Late na rin ako nag-start, late na rin ako nag-illis, mga alas 4 na ako nag-illis. Kasi galing kami dun sa Ibigaini ni Macy's. Kaya mag-isla na lang muna kayo, ha? Thank you po sa lahat ng mga nandito guys, magpapaalam po ako sa inyo. Thank you so much. Lalo na po sa aking mga bagong mga member for today, na si Romler. Thank you so much kapatid. At saka kay Jel Ann, thank you so much kapatid also. At sa
At saka pasensya din kahapon guys, nawala po yung aking LS kasi accidentally po nabunot po yung wire ng wifi ko kahapon guys. Kaya naputol. Kaya hindi ako nagpapasalamat kahapon sa inyo. Thank you rin kay Cristiano Rabasero, Paminder, kay Space Guruta, thank you. Kay Kikay Ma'am, thank you rin also. At saka kay Juliet Bisaya, thank you. Yan po mga guys, sa mga nagpapalipad at nagpamimber ngayon at kahapon. At sa lahat ng mga viewers ko nandito, thank you so much. At sa mga susunod pa na mga magpamimber sa akin, baka naman dyan, baka naman. Tutulungan nyo ako, tutulungan din kita, no? Ganun lang yan guys. Thank you guys, nandipat po tayo rito guys, ha? Yan, lipat po tayo guys, thank you. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan guys, tama na, thank you na. Dikit ko na lang itong mga dapat dikit din ha. Magsasaing pa ako.